Yan, welcome to my YouTube channel, Bukay R. At ngayon nga po guys, ipakita ko sa inyo guys yung, or i-unbox ko po yung aking phone, yung iPhone 11, tsaka yung iPhone 12 guys. So, actually po guys, yun nga po, may binabayaran po kami dito every month, ayan. At, yun nga po, pag nag-renew kami, pwede po kami mag-renew every year sa StarHub kasi Hub Club member po kami guys. At yun nga, magbayad lang kami ng ilang hundreds din po ng dollars. Pero okay na din po guys. Kaya ito, nag-renew kami ng contract namin at kumuha kami ng bagong phone. Ito nga po yun guys, yung iPhone 11 tsaka yung iPhone 12. Actually, hindi ko naman alam talaga ang pagkakaiba nito. Binasa ko lang naman din. Pero mas maganda yung iPhone 12 kasi mas latest naman ito. May mga Pro Max pa pero mahal na guys. So ito lang ang kinuha namin. So ayan guys, samahan niyo akong mag-unbox po nito. Ayan, so hindi po guys nakapag-subscribe ng aking channel. Subscribe na po kayo. Huwag kalimutang like, share, and subscribe. Ayan guys, samahan niyo akong mag-unbox ng aking iPhone 12 tsaka iPhone 11. At anyway guys, ang gagamitin ko po guys ay iPhone 12 kasi syempre ito yung latest. At sa kanila guys yung iPhone 11. Ayan, so thank you so much. Samahan niyo akong mag-unbox ng aking phone. Hi guys! Kaya ito nga po guys yung gagawin ko ngayon ay mag-unbox po tayo ng iPhone 11. Ito po yung iPhone 11. Makapal yung box niya. At yun nga po itong iPhone 12. So, ayun nga po guys, no. So, unahin natin buksan yung iPhone 11. So, ito guys yung iPhone 11. iPhone, ayan po. Ayan, iPhone 11. Ayan. So, bubuksan natin guys yung iPhone 11. So, pagbukas po nito, kasi nga, ito nga po, kinuha na namin ito sa, sa StarHub. Ayan. So, ito po yung box na guys. Ayan. At, ayan po yung phone. Color black po ito guys. So, ayan. Ito po yung laman niya. Ayan, ito po yung iPhone 11. Ayan guys. Of course, may plastic pa to. Ayan, may plastic. Ayan, so hindi ko po nabubuksan. Alisin yung plastic guys ha. Ayan. So, may plastic siya. Ayan. So, iPhone 11. Ayan, ito guys. Ito yung iPhone 11. At ang laman po ng iPhone 11 ito guys. Ayan, saglit lang guys sa black color ko lang. At yung box nito guys, ayan, may kasama siyang charger. Ayan, kasama siyang charger. Ayan, may kasamang charger. Ay, nalaglag. Ayan, sorry guys. Ayan. Ayan nga po. Sige lang. Balik ko nga muna. So, yun nga po guys, may kasama na siyang charger, yung iPhone 11. So, ito yung charger niya, yung plug. Tawag dito, di ba plug? Ayan. Tapos, ito po yung cord. Ayan. So, yan, may kasama siya. Tapos, ito nga po yung, ayan, earpiece niya. So, ito po yung laman guys ng ng iPhone 11. So, may kasama siyang earpiece, may kasama siyang plug or charger. Yan, one set of course, no, yung plug tsaka yung cord. At of course, yung phone nga, ito po yung phone ng iPhone 11. So, yan po guys. So, ayan nga po. Bubuksan naman po natin guys yung iPhone 12. At ito nga po guys yung iPhone 12. Manipis lang po guys yung yung box niya. Ayan. So ito po yung iPhone 12. So pag binuksan mo guys, ayan, ito po yung ang ganda ng box niya, ang kapal, ang ganda. So yung iPhone 12 po guys, ito yung iPhone 12, ang kulay niya is red. Yan po. Ito po kanina yung iPhone 11. So, ang ganda po nito guys. Ang ganda ng iPhone 12. At kanina nga po, ito po yung iPhone 12. Diba? Ang ganda. At ang kaibahan po nito guys, yung iPhone 12. Ayan. Yung iPhone 12, ang laman po sa box nito, ayan. Ang laman po ay yung lang, yung charger. Ay, nakita niyo po yung cord lang. Ayan. Tapos, ano to? Wala na guys, panlinis lang to ng mga or sticker. Ayan, wala na siyang may accessory siya sa loob. Sticker, free sticker. Kung ilagay mo siya sa likod ng phone mo, ayan. Yan po yung mga laman. May mga siya, babasahin. Ayan. English, may ayan. At of course, itong yung pin nga po yung ginagamit pambukas ng pag tinanggal mo yung SIM card ng iPhone. Ayan, so yan po naman. Ayan, yan po yung mga laman niya guys.
guys, babasahin yung sticker ng sticker ng iPhone. Ayan. Yung ano pa, babasahin, guide paano gamitin. Ayan. Tapos, ito nga yung pin, kung paano magbukas yan. At ayun, ganun siya. So, ayun, ang laman ng iPhone 12 guys, ay ano lang, yung cord. Ito lang talaga. Kasi po guys, yun nga po, it's a, ano siya, friendly, eco-friendly. Kaya hindi po sila guys nagbigay or naglagay guys ng head ng plug. Kasi sabi nga nila daw marami namang mga baka meron may mga charger naman tayo sa bahay na iPhone din malamang. So kahit ano namang phone, 'di ba, the same lang ng plug. Kaya hindi na po sila guys naglagay naglagay ng plug. As in cord na lang. Ito na lang po. O, 'di ba? Kasi eco-friendly. Yung nito, yung parang thin ng iPhone 12 na to. At yun nga po guys, ang kahibahan. At wala pang to. Kasi kailangan mo pala, kung gusto mo pala guys ng magnetic na charger, pwede kang bumili. So bibili ka pa, di wag na lang, di ba? Kasi bibili ka, magbabayad ka pa ulit. So ang magnetic charger guys, ayan, dito lang siya nilalagay sa likod. Ayan, sa likod ng phone. Pag charger. So ito po guys. So ito nga po guys yung, naka-on na tong isa. Ito nga po guys yung bagong phone namin. Ayan po. Ito po yung black. Ito po yung iPhone 11 at yung red. Ayan, yung black iPhone 11. Yung red is iPhone 12. So ang kaibahan nito guys, no, yung iPhone iPhone 11 guys is round yung edge niya. Round po yung edge ng iPhone 11 dito. Round siya. Ayan, round. Tapos, yung iPhone 12 naman guys, yung edge niya, yung edge niya is flattened edge. So, which is comfortable hawakan. Pero depende pa rin po yan sa tao or sa user. At ito pa guys, yung kakaibahan. Ang kaibahan, mas magaan, 30% lighter ang iPhone 12 kaysa iPhone 11. Nakikita guys yung ng TV. So ayan. So ayan po yung kaibahan, mas lighter, 30% lighter yung ang iPhone 12 kaysa iPhone 11. At syempre, camera wise, mas maganda po yung camera ng iPhone 12 kasi po may may setting siya ng night mode. Ma-adjust mo yung selfie camera. Ang selfie camera nito guys ay may night mode settings. Ito nga po, or yung deep fusion, and may deep fusion settings siya. So ito po yung pagkakaiba. At yung iPhone 12 is a ceramic shell technology. Ayan, which offer 4 times better drop performance kaysa mga previous na iPhones. So ayan. That's it for today, and sana po panoorin niyo pa guys yung mga next vlog ko. Ayan, at thank you so much sa inyong lahat na nandyan. Huwag kalimutang like, share, and subscribe. Ayan, thank you so much everyone. At ito nga po yung iPhone 12. Ayan, at ito po yung iPhone 11. Hindi ko pa po guys binuksan. Mamaya bubuksan ko, at syempre pagka ko na yung SIM card. Ayan, may plastic pa siya, wala pa siyang screen protector. Kaya kailangan ko pang bilhan. Hindi ko pa pinalagyan agad kasi sabi ko nga i-unboxing ko. Actually, ito yata natanggalan na ng plastic. So, ayan guys. Hoping na nag-ansa na kayo sa aking video today. Thank you so much everyone.